So ito guys, for today magkakabit ulit tayo ng lowering springs. Ayan, kung makapansin nyo, naka TTE mag siya. Galing yan sa partner natin, kay Celebrity Star Garage, Emus. So install na natin to. May sukatin ko yung fender gap. Ang Euro build ang gusto ni Sir dito eh. So guys, fender gap check lang natin. 205, 45, 17 sa Advan Plebang gulong ni Boss Yamanino, may supot pa TTE. So front luwag yung 3, so consider 3.5 pero sikit na yung 4 3.5. Then yung rear, hindi ko sure kung maraming load si Sir, sa 3.5 din. Then kabila, so ayan, mapapansin nyo 3. Mostly nagtataka bakit daw mas mababa yung fender gap dito. It is because kung lalo na kung full tank, leaning towards left talaga mostly sa kotse. Yan. So walang problema ang kotse nyo, huwag kayong mag-alala. Ganun lang talaga. Yan, wala tayong ginagawa, ganun na siya. So kung gusto nyo magpantay na pantay, lagyan ng lifter o rubber stopper, depende sa inyo. Pero hindi siya problema kasi full tank si Boss. So 3. Okay? Yan, kabit na natin. So guys, na-install na natin yung lowering spring. Kangina for halos lahat. Or 3.5 yung sa may tangke. Ayan, one finger na maluwag. Yung nga pala, yung isang shock ni Boss kanina, sa left side, medyo ano na yan rin. Palitin na. Pero isang side lang. So sabi ko sa kanya, antayin niya ng may budget siya pang dalawang side. So one finger din yung rear. Good thing, kahit may goma yung front. Pare-parehas 1. Medyo maluwag na 1 dito. Ito yung medyo okay pa yung shock. So normal yan kasi merong goma yung saka kahit kanina naman ganun na yung sukat natin. Mas maluwag sa front. So magsisettle pa yan. 30k pa lang yung mileage ni Sir. So pag taas pa ng mileage niyan, bababa pa yung pag ginamit pa niya, magsisettle pa yung spring. Okay, so magpapantayan. Alright. Ayan si Boss. Mga ganyang hams, kahit di siya sumete, okay lang siya. Kasi 17 inch eh. Mas mataas ang ground clearance sa mga 205, 45, 17s. Ingat! Thank you!